Amoy. Kaya pala kumilis karne. Namiss kita, tay! May pako, pako, may pako. May pako, may pako. Magsiling ata kaya ako. Pakilala ka kasi kani Jenny. Kartman ba? Pakilala ka ba? Oo. Yung pangalan? Oo. Yung pangalan ba? Oo. Ako na ito si Kartman taga Buyas sa Buyas ba. So, hingarang ni Ayan po. At matutulog saan tayo. Kasi parang uulan. Bali titirahin na namin yung bubusan. Baka maunahan pa kami ng ulan na bumuhos. Ayun, kalibang. Libangon ngunit ko. At yung ating chip ay matutulog muna. Pahinga na kasi nakaluto na. Nag-charge po yan para mamaya. Alam na. Amo! Amo! Amo ay! Ano sila nakaposisyon na. At ako nakaposisyon na rin dito. Isarap na sana ng ano eh, posisyon. Ayan. Parang uulan po kasi kaya tirahin na. Nakababaan rin naman na yung kinain. Banat. Tubig. Karnil. Amo na talaga oh. Salamat po Kuya Albert sa advantage. Saktong-sakto to kasi yun, allergy ko sa talpos ng ano, yung alikabok ng semento. Ay, nagsusugat yung kamay ko. Ayos na. Mayroon na tayong guantes. May buta na. May helmet pa. Yun. May gas pa. Oo. Kaya pag uwi, di na tayo, may eyeglass pa. Pag uwi, magbibis na lang, hindi na tayo maghuhugas ng paa. Iwas pasma. Kasi balot na yung ating katawan. Iwas pasma na to. Banat, maraming salamat po talaga sa inyo, mga mababait na sponsor. Lupit. Oh. Ano yung ano ko? Face mask. Face mask. At ito na. Forma. Face mask para di masinghot yung semento. At helmet, nilagyan ko na ng tanda yung akin para hindi nagkakapalit-palitan. Hop. Dirok sa likod. Ay, meron ka pa doon? Martil na tubo. Ito dito kay Kagatcho. Kasi may gagawin dito kay Kagatcho. Martil na tubo. Martil yung tubo. Magpadali. Kaantay ang operador. Saan ko lagay yung halo? Dito? Lapag ko na dyan. Ano tulong sa kanila? Dito na lang ako. Okay, prepare kita ng isa. Ito sa alublas nga pala eh. Patigan na lang. Zero pa dito eh. Zero pa dito. Alublas? Dito na ito. Oo. Dito lang tayo. Dito na tayo.
Ay, kaya palang humingi. Amoy! Kaya palang humingi si Carnel. Namiss kita, tay! Pako, may pako. May pako, may pako. Balintong kayo. Tay, namiss kita, tay! Amo talaga. Amoy, blooming. Preskong presko. Presko eh. Blooming nga. Blooming ba? Blooming. Yo, wasak! Oo. Wasak na wasak. Wasak na wasak! Amo. Saan kaya si Kuya Sam Sila. eh? Ayun o, dito na. Kulang pa. Ay, Ato yung mga kaparang Jason, atin po sila. Nandun, nagbobo sila dun sa poste. Si Carrot, si Sunny, at si Vince. Diyan sila, Kanuli, Garnil. At kami naman ni Kagacho nandito. Labor niya ako dito. Dito naman kami sa likod. Taga-abot tayo ng halo at saka yung halo blocks. Yan yung halo blocks, sinakot ko na. Kanina pa para diretso yung paggawa ni Kagacho. At si tatay di makagalaw-galaw yung balikat kasi may pilay. At dyan di si Ate Jenny. At si Chin Chin. Ay, Chin Chin. Amo ay. Parang magkakasya yung halo natin, oh. Ay, kulang. Papalaman pa. Isang balde, no? Diyan sila. Nagbobo sila dyan. Kami naman Kagacho dito. Ha? Halo blocks. Bigay tayo halo. Yun, sakto-sakto talaga yung gloves, oh. Outfit check! Tapos pa.
Ay, isang ano? Isang balde. No? Isang balde. Meron tayo ng buhangin. Halo ako. Magsiling nga kay ako. Pakilala ka kasi Ate Jenny. Karotman ba? Pakilala ka ba? Oo. Yung pangalan? Oo. Ang tinawag yung pangalan ba? Oo. Ako na ito si Krotman taga Burias ng Paglusbati. So, hinga rin may dumaan kami ng dagat. So, buwaba kami ng Pasakaw. Siyempre, nagpupunta dito. Di Kisaya gani. Bisaya ba? Bisaya. Ay, Bisaya! Pila pangan tinood. Pela kong pangan? Tinood pangan. Kaya alam mo yung mga ugangan. Ha? Ugangan mo. Masumbak ta ka karon. Yung pangan ba? Ito gani mo tinood pangan. Manumbag ba ito dyan? Inambak ko yung ron! Manumbag ka siya! Karot ka. Ako naman si Repolyo girl. Ay, pahaliyagan. Oo talaga. Ako naman si Repolyo girl. Muntik magkamats! Sayang! Naligaw lang ng landas! Kalat mo dyan. Kilaw. Di siguro kumagaan. Sakit ang ulo ko. Saan ako? Hindi. Chat lang. Hindi. I-edit na lang ako. Huh. Pumatak na yung ulan. Biglang pumatak yung ulan at tapos sila magbuhos. May nag-gatyo ito. Patong ng nag-gatyo.
Tapos na. Bigpit ng gamit. Ay. Shhh. Bigat ang ulo ko. At yan siyempre, hugasan natin yung buta na ginamit para laging malinis. Ayan. Hugas na, tapos na. Pahinga, edit time. Ganun ang ginagawa ng vlogger. Pagkatapos ng trabaho, pahinga, edit time. Yan ang pahinga namin. Alright?